Hi mga mamshi! Welcome po sa ating third episode for the day. Today, gagawa tayo ng garlic buttered shrimp. Madali lamang ang paggawa nito. Ito muna ang ating mga sangkap na kailangan. Siyempre, wag natin kakalimutan ang ating shrimp. Garlic, margarine or butter, paminta, asin, 1 cup of glass of Sprite or pwede rin 7-Up. Siyempre, babad muna natin ang ating shrimp sa 1 cup of Sprite. Durugin lang ang bawang. Sunod, i-prepare na natin ang ating kawali na nasa low heat lang ito. Maglagay na ng margarine, next, ilagay na ang ating dinurog na bawang. Paghaluin lamang ito hanggang maging brown ang bawang. Sunod na nating ilagay ang ating shrimp. Lutuin ito hanggang sa maging pula na ang balat. Tapos, ilagay na natin ang ating paminta at saka asin. Ilagay na natin ang ating Sprite para meron itong konting sabaw para mas masarap. Haluin lang ito at takpan to 3 to 5 minutes. Thank you for watching mga mamshi! Huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel for more easy at masarap na recipe.